Okay guys, nagda-drive tayo. Bigla akong may nakitang Baxi. So, mukhang SL to. Pero hindi natin alam kung anong piyesang meron siya. So, paparahin natin to para kausapin yung may-ari. Tingin ko kakatayin na to eh. Oh, itsura pa lang ang kotse. Okay guys, tingnan natin. Parahin natin. So ito na tayo, naparan na natin yung may-ari ng kotse. Buti na lang tumabi sila. After natin sila makausap, binigyan nila tayo ng go signal na magbaklas. Total naman daw i-junk na yung kotse. Dadali na nga sa junk shop para katayin. So marami-rami tayong nakuha. Nakapagbaklas na rin tayo ng ibang parts. Unfortunately, yung makina hindi natin mapakinabangan dahil 1400 lang siya. SL itong kotse niya eh. Pero may mga ibang parts naman tayo nakuha. Ito nga, patuloy pa rin kaming nagbabaklas sa ilalim ng mainit na araw. Okay guys, ito na yung nakuha natin. Naka-champo tayo ng 4 na sidings, fiberglass. Okay pa naman yung fiberglass, kaso ang problema ito ganito, pinalawang nga, yung iba naman wala. I'm sure may nabibili naman din yan. Yung skin nya buo, kaso madumi. Tingnan natin kung madala sa linis, otherwise papalitan na lang natin ng balat. Okay, dito tayo sa bahay. Dumiretso na ako dito at sobrang init sa shop. Dito na lang tayo gumawa ng video. So naiuwi ko na yung mga nakuha natin doon sa hinarang kong tinato na box type. Tamang-tama, buti hinarang ko sila kasi on the way na sila sa junk shop at ipapakatay na nila yung box type. Na abutan pa natin. So i-share ko lang sa inyo yung mga nakuha ko. Ito siya. Unang-una, body moldings. Madumi, pero buo. Tanggal nga lang yung etiketa ng Lancer, pero madali na natin i-restore to. Kompleto tsaka buo. Walang sira, walang punit. And second, itong sa taillight. Kinuha na rin natin kahit hindi natin kailangan para lang may reserva. Yung taillight niya kasi pang SL lang, walang groove. Tapos basag, kaya hindi ko na kinuha. And the next one, ito, cover. Medyo bulok na. Kinuha ko na rin. Baka ma-repair pa ng latero ko. Tapos ashtray. And then, kinuha ko na rin tong wiper motor. Hindi ko alam kung gumagana yung motor. Pero ang habol ko dito is itong pinaka-plate niya. Buong buo kasi. Likod medyo may surface rust pero dali nang tanggalin yan. Ito yung rear view mirror ko sa project ko, sira na eh. Buti lang nakatsempo tayo ng maayos-ayos pa. Yan. Hindi ko nga alam kung original pa rin to. Walang label. And ito sa center console, ito mga bushing sa trunk lid kinuha ko na rin kasi yung sa akin durog-durog na. Ito buo pa. At ito, yan, kailangan natin yan.
door light switches, 4. Isa lang yung may rubber cover. Pang reserva pa din. Ito, isa lang nakuha natin. I think ano to, sa hood damper or stopper or something like that. Ito, kuha rin natin. So may shock to sa harap, takip sa ibabaw. And sa trunk, pag silip ko, meron ganito. Meron na rin akong ganito pero kinuha ko na rin dahil mahirap na makahanap nito. Sa ano to, lock to ng jack. Then nakakuha din tayo ng AC panel with slider switch. Ayan. Thermostat, fan speed. Gumagana siya pareho. Ito, hindi na urig to. Ito yata ito. Ewan ko kung para saan switch yan. Kumuha din tayo ng glove compartment cover. Buo. Kasama yung secret compartment. Yeah. Alright. Kasama niya to. So, lahat ng to, i-restore natin lahat para masaya. And last but not the least, itong pinaka magandang kuha natin. Tanan! Hindi lang ako sigurado kung JDM to or sa Europe version. Pero most definitely hindi siya locally released dito sa Pinas. Unang-una wala siyang RPM, SL, pang SL gauge yata to. And then yung speedometer niya merong yellow bar from 100 to 180. And meron siyang AC indicator. Itong pinaka frame ba to? Tawag dyan. Ito yung tinatawag nilang extended. Ayan, extended. So ito yung pinaka magandang find natin. I believe rare ito, rare pops. Ito yung cover niya, original. Ayan, MB204650. Ang nakita ko lang problema dito is yung circuit board niya sa likod. Unang-una ito, yung mga jumper na yan, hindi ko alam kung stock na original na jumper yan o baka hindi. Na-repair natin. Puro jumper eh. Oh. Second, wala yung ano niya, yung bell. Pag na-hit mo na yung 100 kilometers per hour, I believe, tingin ko may magre-ring yung bell as a warning. And this one, sunog. So, tingin ko mare-repair pa naman yan. Tayo pa. Mga Pinoy pa. Kayang-kayang repair yan. Kasama na yung mga clips. Dito ko na lang pinutol. Ayan. So nakamura tayo. Sa mga kinuha natin to, lahat-lahat. Super bargain natin nakuha sa may-ari ng Boxnet. Total, chachap-chapin na rin daw. Buti na lang na tiyempuhan pa natin. So yun lang. Sinare ko lang sa inyo yung ating nakuha today. Yun lang po para sa short video na to. Thank you for watching and I'll see you again on the next video. Okay guys? Alright. Bye.